Hi guys! Today, magluluto tayo ng Ilevel Up na nilagang baka or Crispy Nilagang Baka. My version. So, umpisahan po natin, magpakulo po muna tayo ng 1.5 liters of water and then, i-drop na po natin yung ating meat. I use steak cut meat. 3 piraso po and then, nilagyan ko po ng onions, nor cubes, at pepper. Di ko po muna nilagyan ng salt. Tapos, after 10 minutes, yan, may mga lulutang po ng mga ganyang mga gooey stuff. Siguro po ito po yung taba or kung ano man po yan. Kailangan po natin yung tanggalin. Para po clear po yung sabaw ng ating nilaga. Yan. So, once in a while, titignan po natin kung may lumulutang-lutang sa ating sabaw. Habang pinapakuluan natin yung ating meat at pinapalambot. So, tatanggalin po natin kapag meron na pong namumuumuo tayong nakikita sa ibabaw ng ating sabaw. So, let's boil it for 1.5 hours po since I don't have pressure cooker. Kung may pressure cooker po kayo, sundin nyo lang po yung instruction na ilalagay para hindi naman maggura-guranit ang inyong karne. Yan. So, yan. Kailangan din po nating i-check ito dahil nga po dun sa mga gooey stuff na umaangat po. Tatanggalin po natin. O yan, tinan nyo po kung mapapansin nyo po meron sa gilid. So, after 1.5 hours, dyan ko pa lang po siya talaga lalagyan ng mga seasoning. Yan, naglagay po ako ng patis at ng salt. So, depende po sa dami ng inyong sabaw, yung ilalagay nyo po syempre. Titikman po natin palagi yung ating sabaw para naman masunod yung gusto nating lasa. Halu-haluin lang natin para matunaw yung salt. Yung patis, madali lang po yun. Pagkalagay po natin, lalasa na po agad yun sa ating sabaw. Pero po yung salt, kailangan po nating tunawin ng konti. Ayan ho, yan. Tinatanggal ko yung sa mga gilid na dumidikit-dikit. Talaga pong mas maganda pong tanggalin natin para presentable at maganda po yung ating ulam. Kaakit-akit po, yun. Yan, kapag natunaw na po yung salt natin at medyo okay na yung lasa ng ating sabaw, pwede na po nating hanguin yung ating karne. So, gumamit po talaga ako dito ng steak cut na karne ng baka. Kasi po, piprituhin po natin yan. Ngayon, kung hindi naman po steak yung nabili ninyo, di pwede nyo rin pong ikat na para, or kung cubes, pwede nyo pong prituhin all sides of it para po maging crispy. So, ang gagawin ko po dyan, kailangan ko pong iset aside at patuluin natin. Para mamaya, pag pirinito natin, hindi po siya matalsik. Now, ang gagawin po natin dito sa ating sabaw, lulutuin naman po natin or iba-blanch po natin yung ating mga gulay. Hindi po natin siya kailangang patagalin. Not unless you have potato. Pag yung potato po, medyo matagal-tagal po yun. So, unahin nyo po yun, tapos palambutin nyo po muna yung potato ninyo, and then, mag-blanch po tayo ng ating mga gulay. Yan, yung baguio beans, baguio petchay, tsaka yung ating leeks. Depende po sa inyo kung gusto nyo pang lagyan ng kung anong gusto nyong gulay. Pwede din. Wala pong problema. Madali lang naman po ang nilaga. So, yung typical na nilaga nyo po, i-level up nyo lang po yun at prituhin nyo lang po yung karne. That's the only thing na special dito sa nilaga na to. Pero magugulat po kayo sa sobrang sarap nitong ating nilaga. Try nyo po. Hindi po ako magkakamali na magugustuhan ninyo. Medyo nagdagdag ka lang ng extra steps sa inyong ulam para naman kahit papano happy ang ating pamilya. Magugulat sila na meron tayong bagong recipe. Okay. So, dito po yung ating meat napatulo na po natin. Kailangan ko pong gawin yung itong step na to. Gusto ko po kasi naka-flat po talaga yung aking meat kapag prenito ko. So, tatanggalin ko po yung mga, or ikakat ko po yung mga part na nag-curl. Yan, gusto ko po yung ganyan ka-flat.
as much as possible. Pero pwede na rin po kahit hindi, basta pripirituhin ko po siya mamaya. Ayan. Pisahan po natin yung ating pagpiprito sa ating pan at lalagyan po natin ng mantika. Huwag naman po masyadong madami kasi sandaling-sandali lang po natin piprituhin yung ating meat. Pag nag-brown na siya, go, pwede na siyang ihahain. So, approximately mga 1 minute lang po each side nito. High heat po ang gagamitin natin, kaya matalsik po talaga kung may excess water pa yung ating meat. Yan, nilagay ko po nang hindi pa talaga mainit yung mantika. Natatakot ako eh. Yan, may shield pa ako. Huwag po natin ibabagsak ng basta yung ating mga meat kapag tayo nagpiprito sa mantika. Kasi talagang tatalsik po yan at masakit po ang talsik ng mantika. Ingat-ingat po. Yan. So, after 1 minute, makikita nyo po, brown po agad siya. Ayan, o. Yan po yung gusto nating consistency at color ng ating meat. Kasi gusto natin, crunchy-crunchy yung surface, yung labas. Tapos, juicy yung loob kasi pinalambot na natin siya. Yan, ako. Siguradong matutuwa ang inyong pamilya nito. Mapapdami talaga yung kain. Yan. After 2 minutes of frying our meat, yan na siya. So, set aside lang natin yan. Tatanggalin na natin. At ikakat na natin. Ready for plating na po yan. After siguro mga 30 seconds. Maghintay po kayo para hindi naman po masyadong mainit. Tsaka, hindi po matuyo yung ating meat. Medyo rest po natin ng konti after nating i-fry. Yan. Ganyan po yung sa akin version ko. Nasa inyo kung gusto nyo ng ibang cut. Let's plate! Yan na po yung ating blanch. Oh, napakaganda yung gulay. Fresh na fresh. Ang ganda pa po ng kulay. Hindi pa siya yung na-overcook. Crunchy pa yung ating mga gulay. Yan po yung kagandahan sa blanching. Yung sandaling-sandali mo lang siya. Parang pinainitan nyo lang yung gulay. Parang nape-preserve yung nutrients ng gulay. Kaya, the best po ang blanching. Yan, ganyan ko lang po nilagay. Nilagay ko sa ibabaw. At bago natin iserve, syempre, lalagyan natin ng sabaw. Yan. Gumamit na po ako ng aking mangkok. Ang init po kasi no sabaw. Yan. Pwedeng-pwede nang ihain sa ating mga hapagkainan. Enjoy your meal. Sarap niyan. Try nyo po. Masarap po talaga to. Simple pero masarap. Para bang restaurant quality dish. Thank you po sa panonood. Stay safe po. I hope you like this video. Please do subscribe and hit the bell button po para po updated po kayo sa aking mga new videos. Salamat po. Stay safe. Goodbye everyone.